Tom Ninindi. Dayan. Tagalog ka. May. Sige, kada. 1, 2, 3, go. Ano? Sige, Ninindi. 1, 2, 3, go. Boom! Parang Ninindi ang kanyang katawan. Mali, lyrics kayo. Mali. Boom! Parang Ninindi ang katawan. Ko ano eh. Parang Ninindi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rusas ka ba? Kasi isasakay kita. Alam mo? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Boom! Lain na wala daan. Mas lain ba kung wala inawong? Labay na ba sunod ito? Boom! Parang Ninindi ang... Say hi to my vlog! Say hi! Look! Say hi to my vlog! Huwag na nakaroon diri. Diri, nakasuswal diri sa kong background na puti. Puti ako ba? Pag Tagalog lagi na kunuta, kaya rin makasabot ang mga Tagalog. Buhok mong Tagalog, B. Bisaya mong ganahan. Anong Tagalog ko mga ko? Taga-dito ko. Tagalog ko. Yeah! Unsa? Ansa? Ano? Ano? O diba, lisod kayo mag-Tagalog guys. Okay. Kabalo na kasi mga tao. Mag-judgmental kayo. Judgment. Judgmental. Ay, nalagay akong biochems. Biochems. Ikaw si Oday? No, biochems, slash daddy. No way. And si baby. Katulad na si Look at the phone. Look at the camera. Look at the camera. Si Mami na. Look at the camera. Eh, Tagalog na to. Tutorial. Abot ang pag-English. Check out camera. Check out. Check out ang camera. Oh, You know what? Baby's here. sige. Ay, dili Tagalog sa tali ko prepare ng English. Sige. Tagalog challenge. Sige, start. In 3, 2, 1, go. Oh. Ano? Anong dapat Oh, na naman. Dapat lang ang kasi Diba, ayaw ka parang ang Bisaya mag-Tagalog. Ang Antigas. Antigas mag-Tagalog. Bisaya na ganit na. Sabi yung mag-Tagalog. Marutag ko rin. Mahirap kasi sa'yo ang Tagalog kasi nasanay ka sa sa English, sa Bisaya, sa Incheck. Ano? Sa English? Sa English. You don't know. Tala. Hindi ko kabulog tala. Sige, dagay. Dato ka. Udah bisa teleponan. Alam, rebaki. Naparuhan yung litripan. So that's all for this vlog, mga mother. Kaya mag-school up ko kumagin ako doon. Our first day of school sa second sem. My gosh, I'm preparing for that. Dahil naka-English ang mother. Unta mo nag-mother na enjoy mo sa tayo.